Isang ginang ang nanganak habang sakay ng isang pedicab sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur kaninang umaga. To the rescue naman ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Calabanga. Kwento ni Fire Officer 2 Abigail Sara, tagapagsalita ng nasabing istasyon. Isang concerned citizen ang nakapag-report sa kanila patungkol sa isang ginang na inabot ng panganganak sa sinasakyang pedicab. Inabot raw ito sa likod lamang ng kanilang opisina, kaya mabilis lamang na narespondihan ng 3 nilang registered nurses at midwife na sina Fire Officer 3 Leo Muruda, Fire Officer 2 J. Oceano at Fire Officer 1 Philip Di Maiwat. Kung umaga, mga bandang 6:10 a.m., dito po sa Calabanga Fire Station, medyo busy na po kami. Yung usual Monday routine po namin ginagawa namin, maglilinis, mag-aasikaso para sa flag raising ceremony, ganun. Then, may concerned citizen pong pumunta dito sa fire station seeking for assistance po kasi may nagle-labor na nanay dyan sa may pedicab, dyan po sa bandang likod ng fire station namin. Tapos po, wala kasi pong available na, walang available na ambulance that time. Kasi po, may transport din po yung ambulance sige sa Calabanga. Aniya pa, patungo na sana sa laing inang ginang, subalit pagdating sa lugar ay inabot na ito ng panganganak. Para naman daw masiguro ang kaligtasan ng mag-ina ay agad nila itong isinugod sa lying in kung saan naipanganak naman ang kakambal ng unang isinilang na sanggol. Yung feedback naman po ng aming officer in charge na si Senior Fire Officer 3 Ronald Tumbado, masaya po. Tapos at the same time, yung gawin lang po palagi namin ang aming duty kasi hindi lang naman po tungkol sa fire suppression yung trabaho namin, kundi din po sa magresponde sa mga emergencies kagaya po nito. Dahil sa kabutihan ng mga bumbero, inulan naman sila ng papuri mula sa mga netizen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.